Huli ang 3 lalaki sa anti-illegal logging operation sa protected area sa bahagi ng Kilometer 18 Sitio Sara-Saraan, Barangay San Miguel, Panganiban, Catanduanes, alas 5:20 ng hapon nitong July 5, 2025. Kinilala ang mga suspect na mga abaka strippers o mga abakalero at residente ng Viga at Karamuran, parehong lalawigan. Ayon kay Police Captain Jefferson Escasinas, Acting Chief of Police ng Panganiban Municipal Police Station, naaktuhan ng otoridad ang ginagawang pagputol ng punong kahoy ng mga suspect gamit ang isang di-dokumentadong chainsaw. Wala rin umano mga itong permit mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol. After nang maserve na yung ma'am, reglementary period, yun lang din po, nakalabas na rin agad. Regular filing din po yun. Nahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Presidential Decree 7105 o Revised Forestry Act of the Philippines, Republic Act 9175 o Chainsaw Act, at Republic Act 1103 o Expanded National Integrated Protected Area System o INIPAS Act of 2018. Kami po sa Panganiban MPS is patuloy na nagmomonitor, nag-iikot, nagpapatrolya sa mga kabukiran and mga karagatan ng nasakop ng aming Panganiban. And para hindi kayo maperwisyo sa inyong mga hanap buhay is magtrabaho po kayo ng patas, ng legal. Kumuha ng permit, may permit naman na ibinibigay para may basbas yung pagputol and pagpangingisda. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.